Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng isang recipe na swak pang negosyo. Ito ang crispy mani. Tara, simulan na natin. Ito ang mga ingredients na gagamitin. Make sure manipis lang ang paghahiwa ng bawang. Na magpainit tayo ng mantika. Pag mainit na, lutuin natin ang garlic. Make sure na maging crispy siya at magkulay brown. Alalay lamang sa apoy para hindi pumait ang lasa. Pagkaluto, set aside. Sunod naman natin ang ating raw peanuts. Iluluto natin siya sa lubog na mantika para maging crispy siya. Medium heat lang para hindi masunog dahil madali lang maluto ang mani. Malalaman natin na luto na ang mani kapag nag-copper brown na siya. Itong mani na to pwede nyong inegosyo. Mura lang ang puhunan na gagamitin at tiyak na marami ang bibili dahil mura lang ang bentahan. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming recipes. Tingnan nyo siya lagi para makita nyo na luto na at maiwasang masunog. Ayan na, luto na ang ating crispy mani. Tingnan nyo yung walang balat. Brown na ang kulay. Ganyan dapat ang kulay para hindi sunog. Salain natin at iset aside at maglagay tayo ng konting asin pampalasa at idagdag natin ang ating bawang. Optional lang din kung gusto nyo maglagay ng chili powder para maging spicy siya. So kung may suggestion kayo or request, i-comment nyo lang po. So eto na, pakinggan natin kung gaano kalutong ang mani ni Lola. See you next time! Bye!